guys, magsimula na po tayo magpaw. Ito po yung banban guys. Ito po yung lipa. Yan. Magsimula na po tayo sa ating paggawa. Okay guys, tapos na natin ang ating pag-atip sa ating kusina. Ayan na po. At ngayon magluluto na po tayo sa ating recipe. Matagap noon din. Lagyan na natin tanglad, luya, yung
gabi natin or car lang, pwede rin ilagay dyan. Takpan muna natin. Maghugas muna tayo sa ating karning baboy. Ribs po yung ating baboy. Okay, yung ating ng ribs. Hugasan muna natin ito. Hugasan muna natin ang ating baboy ulit. Dalawang beses natin hinugasan mga ka-extra. Ito na guys, yung malunggay natin guys. Buksan natin guys. Yan. Maglagay na po tayo ng atsal, sibuyas, Chinese pizza po ito. Ilagay na rin ang ating karning baboy. Yan. Okay guys, maglagay na po tayo ng asin. Malunggay guys. Lagay na rin natin ang ating Chinese pizza. Takpan ulit natin. Okay, tingnan natin guys. Ayan na po yung ating nilagang baboy. Tikman muna natin ang sabaw. Guys, maglagay na po tayo guys. Sarah. Nagkait na.
dito na lang guys. Bye-bye.